Hello there, Miss Yan Fei. Ito na po yung request mo. Akan ka na song. On behalf of Philippine Airlines, we wish you a pleasant flight. Kapos liga tibiyag, adarusan ng mga dawi. Naman anap si Upla, at balasing paaway kananda. Kapos sila yada, adi maligat pamilyada. Naman sakripisyo da, mga dawi ay manobla. Kanang di katuan, naligat di mga dawi. Ada duay paras, di mabalin ay lakaman, mabalin ay barkada. Tapno iyaw awan giliw, winusulisog ay mangyaw awan, sintalep ko ang napo. Mga dawi, ba't bakit nalalaka? Nubumangon ka sagsapa, o baladian na magan. Numasayap ka sa labi, naniliw di nadamdam. Ngam siya na'y dawat ko na po, kapamilya ka na ay wanan. Ngam ka na nasing Biblia, nung madadagsunan ka, umalik ka ang Kristo, at waya-wayaan da ka. Isungat da kayo, ay wada at adawi. Siya na di natibaga, adim linglingan na marswal. Di mga dawi, at bakit nalalaka? Nubumangon ka sagsapa, o pelarian na magan. Numasayap ka sa labi, naniliw di nanamdam. Ngam siya na'y dawat ko na po, kapamilya ka na ay wanan. Once again, this song is especially dedicated also to Mami Yan Fei. Ayan. Thank you so much for requesting this song. Here's a Kan Ka Na song. Ayan. Thank you. All passengers have requested for wheelchair. Please remain seated until all passengers have disembarked. Priority will be given to those with MATS stickers. There may be a 15 nang biyak di mga dawi, at bakit nalalaka? Nubumangon ka sagsapa, o baladian na magan. Numasayap ka sa labi, naniliw di nanamdam. Ngam siya na'y dawat ko na po, kapamilya ka na ay wanan. God bless everyone!